pagsasabi mo dyan, bruha? Ulitin mo nga yung sinabi mo? Sinong bruha, ha? Baka nalilitan ka sa ano ko. Bakit? Ano kala mo sa akin? Atrasan kita? May saka mag, kasamsam pumupay lang, din mo malapapapanan. Ay na ni Manong mo. Debs, pasensya ka na ha. Hindi sana nangyayari sa'yo ito kung hindi dahil sa akin. Debs, magpagaling ka ha. Huwag kang magulo dito sa bahay ni Baak para hindi naman problema yung tao. Tsaka pag may tinuturong hindi maganda sa'yo si Baak, sabihin mo sa akin. Alam ko kasi na may pagkasutil yung taong yun. Dimse, gusto mo pag gumaling ka, ipasyal kita? Mag-unwind tayo para ma-relax yung isip mo. Sa sahod ko, bibilang kita ng bagong gamit mo para magmukha ka ng maayos. Hoy Dimse, saan ka na pupunta? Kinakausap pa kita. Halinin na at magsaya dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Baak at Andres. Oh, kaya talagang miss na. May prutan. Ni, ganda ito yan. Sakto kay Numa. Ganda! Tagay! Eh hindi. Hindi ako umiinom. Sige na, kahit isang tagay lang. Pasensya na. Hindi talaga ako umiinom. Ito ba ito? Ayaw mo? Gusto mo, Red Doors? Bilang kita. Yeah. Simula. Tagtagay kang may Sam. Una, Andres. Pangtay ka lang tisuya ti taba-taba. Hi, Andres. Tagay tayo. Kala ko ganda, hindi ka umiinom. Actually, umiinom talaga ako. Tara, Andres. Tagay tayo. Andres, kamamumso na? Wag. Suna ni Nene. AKA. Anda. Talagang di mo nakakalimutan yung pangalan ko, ha, Andres? Sakto nga rod ah. Sira tayo ginumain. Pasensya kayo. Kaunti pulutan tayo. Pait? Tagay lang, Andres. Huwag ka mag-alala. Pag naubos yung alak, bibili ako. Nakaroon na nataadin na tao na yan. Bigbiga pa yun nga mamalan. May saka mag, kasamsam pumupay lang, din mo malapapapanan. Ay na ni Manong mo. Ano tamok di tamanang? Ang kaman sa pulo ni Manong mo, tadati pa pa ng may. Pagsapulak ka niya na manang. Try mo ka tatangiwa mo, baka makitam ni Manong mo. Ala, nakitam? Kisti sa banan. Ang kakitan kanya da Baak, baka darajyo suna. Tuton ba manang? Try mo nga tanong bigat nga sa pulon. Kumagkod pa lang. Ana, di ka garo dit ha?
Ate nga ro doon ni Manang. Apan ako. Bukis di sabanan. Tep lang sa mo in Andres. Andres, din sa di pang kani tep na kansa. Talaga sa tala kumita ta. O Andres, tagay mo na. Palanit, bili ka muna ng pulutan natin. Ano ba gusto mong pulutan? Ako, ayaw mo? Sir, ba naman kinana? Bili ka muna ng sisig para mag-enjoy naman si Andres uminom. Oh, ito yung pera. Lahat to, ibibili ka? Oo, ibili mo na lahat yan. Kapag nalasing ka, akin ka ngayon. Paano yan, Andres? Iyo, akin na lang muna. Hi, Mr. Palanit. Nakita mo si Manong ko? Harji Suna. Ay, Bam Suna, tagawi doon. Apa niya suruan nak? Amok na aramida. Bukis di sabanan. Lakas tama to. Saan ka pupunta, Andres? Iihilang ako sa glide. Gusto mo samahan kita? Kapo, pakawan, kuray na kita. Hoy, babae. Sino ka? Apa yun ni Manong ko? Pinagsasabi mo dyan, bruha. Ulitin mo nga yung sinabi mo? Sinong bruha, ha? Baka nalilitan ka sa ano ko. Bakit? Ano kala mo sa akin? Atrasan kita?